sa loob ng National Bilibid Prison. Ito ang taon-taong pinupuntahan ng ating parokya para sa apostolado sa mga bilanggo. Ang imahe po ito ay nasa pangangalaga ng pamilya ni Sister Gina Liwag. Nuestra Señora de la Merced de Muntinlupa, ipanalangin mo po kami. Dumarating na ng Nuestra Señora de la Merced de Albay. Ang replika ng Nuestra Señora de la Merced na ito ay matatagpo ang replika ng orihinal ng imahe na matatagpuan sa Baligan, Igao City, Albay. Ang replikang ito ay nasa pangalaga ni Ginoong MJ Lazaro. Nuestra Señora de la Merced de Albay, ipanalangin mo kami. Dumarating ang karosa ng Nuestra Señora de la Santa Misericordia. Ang orihinal na imahe ng replika nito ay matatagpuan sa Santa Misericordia, Santo Domingo, Albay. Ang imahe ito ay nasa pangangalaga ni Ginoong Christian Burgess. Nuestra Señora de la Santa Misericordia, ipanalangin mo kami. Dumarating ang imahe ng Nuestra Señora de la Merced de Novaliches. Ang replika na ito ay kopya ng imahe mula sa Diocesan Shrine and Parish of Our Lady of Mercy sa Santa Monica, Novaliches, Quezon City. Ang orihinal na imahe ay nagawaran ng Pontifical Coronation noong September 24, 2021. Tarlac. Ang orihinal na imahe ng Nuestra Señora de la Merced ay matatagpuan sa Matatalaig, Tarlac City. Ang parokya niya ay naitatag noong 1955 at siya'y nagawaran ng Pontifical Coronation noong ika-24 ng Pebrero taong 2023. Ang imahe ito ay nasa pangangalaga ni Ginoong Danville Liwag. Nuestra Señora de la Merced de Tarlac, ipanalangin mo po kami. Nuestra Señora de la Merced de Dapitan. Ang orihinal na imahe ng replikang ito ay matatagpuan sa Barcelona, Dapitan City, Nuestra Señora de la Merced Parish. Ang imahe ito ay nasa pangangalaga dumarating ang Nuestra Señora de las Mercedes de Catbalogan, Samar. Ang orihinal na imahe ng replikang ito ay matatagpuan sa kanyang kapilya sa Mercedes, Catbalogan, Samar. Ang debosyon sa kanya ay nagsimula pa noong taong 1881 kung saan dinala ng pamilya Chacon ang orihinal na imahe sa Mercedes, Catbalogan, Samar. Ang imahe ito ay nasa pangangalaga ng pamilya Canasa. Nuestra Señora de la Mercedes de Catbalogan, ipanalangin mo po kami. Imahe ng Nuestra Señora de la Merced de Batangas. Ang orihinal na imahe ng replikang ito ay nasa Poblasyon Taysan, Batangas sa Our Lady of Mercy Parish. Ang parokyang ito ay natatag taong 1860. Ang imaheng ito ay nasa pangangalaga ng pamilya ni Ginoong Sani at Ginang During David. Nuestra Señora de la Merced de Batangas, ipanalangin mo po kami. Aba, ang Emperatriz na Marilag sa Katagalugan ng Pampanga. Bigyan lang po natin ang ating ina at patrona
Nuestra Señora de la Merced de Candaba. ¡Viva nuestra! Viva! ¡Viva nuestra! ¡Viva nuestra!